So, hello guys, meron naman tayo dito babaklasin ng makina. So, itong kickstarter niya ay hindi mo na masipa ito kasi naglock na-stuck ng mga ilang buwan siguro. Na-stuck to lang medyo matagal kaya ang cost nito ay nag-stuck up yung piston niya dun sa block. Malamang isa yon. So, marami pang cost ng ganito, nag-i-stack up yung makina. So titignan ko muna kung ano yung sira nito. Papakita ko muna tong tsura ng motor. So ang una kong binaklas, siyempre upuan, tapos tangke, meron bracket dito, meron siyang bracket dito na tatanggalin na mag-hold dito. Ayan, ito yan. So tatanggalin rin natin to. So natanggal ko na yung isa doon, meron pa dito isa para matanggal ito. Ngayon sunod ay itong tambutso. So meron yan dalawang tornilyo yan dyan at saka doon sa baba doon dito. Kaya lang natanggal na yung ganito nya. So ayan, natanggal ko na dito nya. Kaya nakaganyan na yung ano nya, tambutso. So yun lang naman ang medyo hassle dito natanggalin itong mga karburador, lalong-lalo itong tambutso dahil mahigpit talaga yung dito, sobrang higpit. Yan, tatanggalin mo pa yun dito. So ayan, mamaya papakita ko sa inyo guys yung ano,